Eto na nga yung part 2 ng A Day in My Life ko. Ang labahan itong pangarap kong carpet. Char. Ma-share ko na nga rin yung realization ko pagdating sa ambisyon. Noon ang daming nagtatanong anong pangarap ko, anong ambisyon ko. Well, pati pa rin naman ngayon, ang dami pa rin naman nagtatanong kung anong plano ko sa buhay, ganun. At lagi ko ang sagot yung hindi ko alam. At na-realize ko nga na hindi pala dapat ganun yung sagot. Dapat pala maging direct to the point ka. Halimbawa, kung pangarap mong magkaroon ng bahay, yun na agad-agad yung sagot mo, ang magkaroon ng malaking bahay, ganun. Kasi sabi nga nila, bantay-bantay din daw tayo sa mga sinasabi natin. Kasi hindi natin namamalayan, yun na yung namamanifest natin. So yun, kung tatanungin mo ako ngayon kung anong pangarap ko, alam ko na yung isasagot ko. Char. Ang maging taong bahay pa rin at sumasahod ng 1 milyon kada buwan. Char! Mapapasana all ka na lang talaga kapag nangyari yun. Kaya naman kung ano man ang ambisyon mo ngayon o pangarap mo ngayon, go mo lang yan. I-push mo lang yan. At dapat lagi mong sinasabi na may kasamang sipag at tiyaga. Pero sa totoo lang, ang dami-dami kong pangarap. Kaya nga kung tinatanong ako, hindi ko alam yung sagot. Kasi nga, ang dami-dami ko talagang pangarap. Ang dami kong gustong gawin sa buhay ko. Ang dami kong gusto. Ganun. Pero ngayon, nagfo-focus muna ako sa isa. At yun ang labhan itong mga basahan namin, mga tsinelas namin. Charot lang. Kidding aside, gusto ko namang ma-monetize dito sa mga social media ko. Kaya naman, kahit umaabot ako ngayon ng 3:00 ng madaling araw, voice over, go lang ng go. At kahit alam ko na minsan pangit yung content ko, ginagawa ko naman yung best ko para ma-improve. Ika ngay na sa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, diba? At ang dami ko nang nakuda pero hindi pa ako tapos maglaba. At tignan mo naman yung bula ng sabon ko, ang tindi, diba? DIY lang yan, ginawa namin ni Nanay Rose. Kaya hindi ako nasasayangan na ipanglabas sa mga basahan namin, sa mga tsinelas namin. Kaya kung bet mo rin ng DIY na sabon ito, i-share ko sa'yo. Ito ngayong ina-affiliate ko din sa TikTok na sabon. Nag-order lang kami ng kit tapos pinaghalo-halo namin. In fairness, kahit papaano nakakabenta naman pa isa-isa. At ito na ngayong nadatnan ko pagkatapos kong maglaba. Nagkakalat na naman ang bata. Pero okay lang dahil yung mga educational toys naman niya yung mga nilalaro niya. At bilang nanay nga, kailangan ko pa rin maglinis kahit na pagod na ako. Kaso nga lang nagko-content ako kaya kailangan kong ipagpatuloy to. Pero hindi lang sa pang-content ito ha. Dahil ganito talaga ang nanay, laging busy. Lalo na kami lang dalawa ng anak ko ang magkasama sa maghapon. Kaya sa akin lang talaga umaasa yung anak ko. Pero syempre, dapat hindi rin natin nakakalimutan yung sarili natin kahit na taong bahay lang tayo. Alam mo yun, mas productive ako, mas nai-inspired ako, mas nagagandahan ako sa sarili ko kapag nakikita ko yung sarili ko na maayos. Ganun, kaya dapat wag din natin kakalimutan ang sarili natin. Dapat maging maayos tayo para sa mga anak natin. Maging healthy tayo, ganun, para mas malagaan pa natin yung mga anak natin. At kung may insecurities ka naman sa katawan mo, wag kang mag-alala, parehas lang tayo. Meron din naman ako. Kaya paganda lang, ganun, mas okay na yun kaysa makipagmarites. At nakapag-ayos na nga ako ng buhok, pero yung anak ko ay naku, parang nasa bunutan ng 10 kabayo. Pero ayan, inayos ko na. Kaya ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!